daw? Oo niya. Dahil kung extra plastic ka. Ah. Kape ni ha. Kamayan pa kape. Yung madami. Plastic. Kulang lang yan sila sa tao. Hindi kayo ma-appreciate. Kaya kung kabalo pa gano'n sila, naka-December pa lang, kung isa yung maganda. Basta yung takpan. Sige, pag sila kami na mga like, kapag wala lang kita. Pwede naman din sa sticker na may ikoli sa lalawigan. Grabe sponsor. Binilagay sa nakakuha mo na. Pati basic. Panran yan ay sponsor niya. So inani din lang sa karoon. Dari na plus. Di ba ito ka ba yung small ba? Padahin ka ito nagdati na wala kayo live ka ba rin sa takwa? Dari mas wala. Wala. Na class yung mato no. Ato alam nung dili ka magkuan, hindi ka mag-goal ba? Okay naman mapamayagam ta rin. Siya po magkuhan dito.